Guys, good morning. So alas 6 na po ng umaga dito. And so medyo nakapag-adjust na ako ng konti since kagabi alas 8 na ako nakatulog. Then nagising ako ng alas 6 ng umaga. Unlike nung isang araw. Ang aga ko natulog 5 p.m. Then nagising ako ng 4 a.m. And so welcome po sa aking vlog. Ang ipa-vlog po natin today ay yung service nila sa food. So I'll be vlogging their breakfast, lunch, and dinner. So, abangan po natin. Wait lang po natin yung breakfast nila. Dumarating po kasi ng 7 a.m. Yung lunch naman po 12. Then dinner 7 p.m. So, see you later guys. Toothbrush lang ako. So guys, doon namin kinuha yung food sa may pintuan. So yung food, may iba-ibang. This is mine guys, nakabukod na siya. Filipino food. Pero guys, meron dito Asian. Yes, I mean this mine. Okay, so iba dun guys, meron Arabic food. May Indian food. So ako, nag-iisa lang nakabukod sa ilalim kasi isa lang dito Filipino sa may villa namin. So guys, ito yung breakfast namin today. Ayan. So guys, meron silang kanin, napakarami-rami. Rice. Yung rice dito guys, parang, ewan ko kung dito lang. Parang NFA. Ayan, so may egg as ulam. Tapos tinapay. Then meron silang tea. Ito guys, ano tawag dito? Honey. Palaman para sa tinapay. So meron silang 3 Lipton. 3 sugar. Ayan. So ito guys, hindi ko masyado naiinom. So tinatali ko dito. So ayan. Ayan guys. So tinapay ko ito. Ayan, siguro gagawa ko ng sandwich. Kasi gusto ko may kulay. So guys, punta ko sa painitan ng tubig. So like the usual, makalat na naman din ng... Ay nako, grabe. Akala mo may mga taga-linis po sila. Ayan po. Wait lang guys, kukulang ko ng basahan pamunas. Kumuha ako ng sarili kong almusal kasi hindi ko kayang kainin yung kanin nila sa umaga. Pag medyo busog ako talaga, sa umaga medyo busog pa ako, hindi okay yung kanin. Parang, hindi ko alam pero, di ba maganda yung kanin talaga dito, pero magaan, tapos matabang, tapos medyo, basta, NFA sa atin, ganong version. So guys, kumuha ako ng sarili kong sandwich. Ayan. Tapos may dala akong kape. Mamaya sa reminders ko, sabihin ko kung bakit may dala akong sariling kape. Kain tayo. So guys, yun. Napakita ko naman yung breakfast nila. So yun nga lang yung breakfast kasi nila. Yung tinapay, tsaka to. Hindi ko siya naiinom. Pero minsan guys, ilalagay ko to sa ref. Tapos ito yung iniinom ko. Tapos yun. So guys, may prutas din ako dito. Ilan yung prutas. So guys, update ko kayo sa lunch later. See you. So guys, may lunch na kami. Yes, that's mine. Yeah. Thank you. And guys, this is for Filipino.
And I'll get one for my roommate. Okay. This one. So guys, ito yung aming lunch today. Ayan, so papakita ko sa inyo. So may tinapay. Siyempre di mawala ang spoon of pork. At yung kanin. At yung ulam namin today, siyempre may orange. Thank you sa orange. So yung ulam namin today, I think ito ay sinigang or nilaga. Then, adobo. This one, gulay. So, lagi naman ganito guys. Lagi silang kompleto ng meal. Na yung ulam nila laging may gulay, may karne, tsaka may soup. So, enjoy. So guys, the dinner is ready. So, there you have it. I'm gonna get mine. That's it. There's a knife with this one. Okay. Let's see what would be my food is. This is our dinner. Okay. So again, rice, juice, but I don't like the juice, so I'm gonna keep it here. And so, ang ulam ay, again, may vegetable, may karne, may soup, or, ay, dessert pala ito, matamis. And soup. Ayan. Kompleto naman ulit siya. So yun guys, tara, let's eat. Hanggat mainit pa. So yun guys, good evening po. So, i-rate na po natin yung food ng Mukaynis. Ayan, so i-rate natin yung kanilang breakfast, lunch, and dinner. Ayan. So paano ko umpisahan? Actually, kung quantity ang pag-uusapan, 10 out of 10 talaga. Since yung kanin talaga madami, tapos yung may 3 klase ng ulam, hindi nawala yung karne, yung gulay, yung sabaw. So, kompleto talaga siya. Sobrang dami ng kanin, talagang halos hindi mo mauubos. Tapos may drinks din naman, at the same time mayroong dessert. Minsan may prutas, ganun. Pero kung quality yung pag-uusapan, actually hindi na ako masyado nag-expect, although Filipino food yung siniserve sa akin, medyo malayo yung lasa. So, iyon, kung i-rate ko yung food nila, kung i-combine ko si quality and quantity, siguro 7.5 din, no? So, not bad. Okay naman din. Kaya naman ng ating tiyan, no? Kayang-kaya naman. Kumbaga, sa first day ka lang mag-adjust kasi minsan iba yung amoy ng food na, kalibo adobo, medyo may something na amoy na iba na hindi natin nakasanayan. Ayun. So, 7.5 yung food service dito sa Mukaynis, Doha, Qatar. Ayan. So, para naman sa aking reminders, guys, sa mga dapat natin tandaan, sa mga taga-Pilipinas na pupunta dito na OFW, unang-una, pag pupunta kayo dito, kailangan nyo bumili ng adapter na 3 yung, what do you call it, I don't know, 3 yung ganito. Kasi guys, yung saksakan nila dito, 3 yung butas. So, kung wala kayong dala, hindi kayo makapag-charge, hindi nyo ma-enjoy yung internet nila, no? So, dapat, kung sa Manila naman kayo magagaling, may nabibili ng ganito, mura lang. 30 pesos to 50 pesos. Ayan. So, another guys, dito hindi sila nagsiserve ng coffee. Lagi lang tea. So, kung ikaw hindi ka sanay sa tea, tapos mahilig ka sa coffee, magdala ka ng coffee na good for 7 days, no? Samahan mo na din ng, kung maluwag naman yung maleta mo at hindi ka naman, wala naman masyadong dala, hindi ka mag-excess baggage, magdala ka na rin ng mug. Kasi, ang binibigla ditong cup, sobrang liit lang, tapos every meal lang, kung on every almusal lang, tanghali, hapunan, yun lang nadadala. Breakfast lang actually may cup. So, kung gusto magkape sa gabi, wala kang pagtitimplahan ng kape, no? Kaya dapat magdala ka ng coffee and mug. Then, third one, magdala ka ng sabon, syempre sipilyo mo, sarili, Colgate, powder, sabon panlaba, Downy, ayan. So, magdala ka rin ng hanger. Actually, nag-provide sila dito ng sabon, powder, Colgate, tsaka, ano bang binigay nila? Basta yun. Kaso hindi siya sasapat sa isang linggo. Kaya mas mabuti magdala ka. Importante hanger kung maglalaba ka ng mga damit mo. Dapat may hanger kasi wala silang sampayan. Nagsasampay lang kami doon sa may labas, sa pinaka-pader. So, kaya ganito guys yung lagi kong suot. I mean, ganito yung sinusuot ko dito kasi etong t-shirt ko na to sobrang nipis. Ang dali niya lang matuyo. Dinaban ko nga sila ng isang araw. Halos 2 hours lang tuyo na. Sobrang init to sa taas. Ayan, so next, magdala ka rin ng, actually yung kumot dito guys, eto. Napakanipis niya, parang yung ginagawa lang na ano yung panderita sa atin sa Pilipinas. So, actually hindi ako nagdala ng kumot kasi may kaibigan ako na nag-flight nung nakaraang linggo nagsabi sa akin na yung kumot doon sa airlines pwedeng kunin, tsaka yung unan. So, yun, bago ko kinuha yung kumot, tsaka yung unan, nagtanong muna ako doon sa stewardess sa airplane kung pwedeng kunin yung kumot tsaka unan. Pwede naman daw. Kaya yun, kinuha ko yung kumot ng Qatar Airlines. Ito siya guys. Makapal. Masarap sa balat. Isa naman ito, manipis. So ito guys, pinang tabing. Then ito, yung kumot ko. Ayan. So next, pwede rin pala kayo magdala guys ng kung gusto nyo kaya pa ng maleta, maliban nga sa coffee, pwede ka magdala ng
cup noodles or canned goods. Kung hindi mo gusto yung lasa ng ulam, yun, pwede kang magbukas dito ng delata, no? Then, cup noodles, pag nagugutom ka, medyo kasi dating ng pagkain, alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali, at alas 7 ng gabi. So, yun lang yung masishare ko sa food service dito sa Mukaynis Motel, Doha, Qatar. So, sana po nakatulong sa mga paalis pa lang, no? So, mag-ingat po tayo sa biyahe, at God bless us. So, guys, please like, share, and subscribe. Thank you so much for watching.